Welcome back mga ka-DIY. So for today's video, gagawa tayo ng battery para sa mga big bike. Tsaka gamit ang ating active balancer. So walang BMS to mga ka-DIY pero merong active balancer. So 1.2 amps version to. Ito yung inductor type. Meron kasi mga bago ngayon na capacitance type pero medyo mahal yun. Halos doble or triple yung presyo. Ngayon, ito lang muna yung gamitin natin since maliit lang naman yung capacity ng ating big bike battery. So, ang kailangan dito is 4S 2P. Tapos, ayan, may holder tsaka yung case niya. Parts nasa video description mga ka-DIY. Pero bago natin to gawin, i-announce muna natin ang winner ng ating emergency light at tsaka Croac solar panel giveaway. So, dun sa last video natin, yung 150 watts, 200 watts na foldable Croac solar panel, meron tayong paraffle doon. At ngayon, i-announce na natin ang ating winner. So, ayan, kopyahin natin yung link ng ating video. Tapos, buksan natin si YouTube comment picker. And then, sa baba, i-paste na natin yung link. Siyempre, filter natin yung duplicate user, mga ka-DIY. Get YouTube comments 71. So maraming salamat po sa mga 71 na nag-comment. So start natin. Hop, Pinoy Tech Tutorials. Na clickbait natin si Sir. Ayun. Sana pala rin need ko dito sa Bohol. Sonny Bonao. So search natin sa Facebook si Sir Sonny Bonao. So taga Bohol siya, malayo 'yun mga ka-DIY. So, check natin. Sana shinare ni Sir Sunny. Ayun! Congratulations, Sir Sunny Bonao. So, shinare niya public. Tsaka, nagtag siya ng 4 na katao. 5. Kasama yung isa na yon. So, congratulations, sir. Sa na po itong ating solar generate, emergency light at tsaka Croac solar panel. So, maraming salamat mga ka-DIY sa mga sumali. So, tuloy-tuloy lang tayo mga ka-DIY. Huwag kayong titigil sa pagsali ng ating mga raffle. So, back sa video, ito ulit yung case natin. Ayan, nabibili itong case na to sa Shopee. Bakit ba gagawa na naman ako ng battery ng motor? Ibibigay ko kasi ito kay Daddy. So, hopefully magkasya. Kaso barako yun eh. Itong size pala na to pang big bike mga ka-DIY. So, titingnan ko na lang kung kakasya dun sa barako na motor kay Daddy. So, ang kakailanganin natin is 4S 2P, sakto yan dito, di ba nga, tinanggal ko sa loob. I-spot weld natin itong mga ka-DIY and then ikabit natin itong active balancer. So hopefully magiging sapat na yung active balancer at hindi na tayo magkakaroon ng problema kahit walang BMS mga ka-DIY. So syempre, i-pass forward ko na to mga ka-DIY, i-spot weld na natin yung ating battery gamit si Secure. So, si Secure, baka hindi nyo pa na-check kung interested kayo. Ayan. So, napakaganda ng spot welder na to. Matagal ko nang ginagamit. Hindi pa bumibigay. Battery lang yung bumibigay. So, nakadalawang battery na ako. Bumigay yung isa kasi na-overuse. 2P. So, ipaparallel ko lang naman tong mga to. And then, 4S mga ka-DIY.
Ayan, meron na tayong 4S2P na battery pack mga ka-DIY. Ikabit naman natin ngayon yung active balancer. So, ingat kayo sa pagkakabit ng active balancer kasi madali ito masunog mga ka-DIY kapag namali yung connection. So, para hindi mamali yung connection, sundan nyo lang ako. Una natin ikakabit yung main negative. Pero, lagyan ko muna ng soldering lead para madali natin makabit mga ka-DIY. So, unahin nyo yung black sa ating main negative para hindi kayo malilito. So, ikabit nyo lang kagad yan. O, yan. Tapos, sa 5 wire, unahin nyo naman yung pinakadulo or yung main positive. Kabit natin. Next, yung nasa gitna. So, yung pinakagitna mga ka-DIY. Ayan. So, ito. Ayan. So, dalawa na lang yung matitira. Ito, yung pinakagitna natin para dito rin yan sa gitna. Ayan. And then, baliktarin natin mga ka-DIY. So, may dalawang wire na lang. Yung katabi ng ating main negative, ito, yan yung B1. So, dito yan sa kabilang side ng ating main negative dito. So, dito natin ikakabit. Yan. Tapos, syempre, yung pinakahuli, katabi ng ating main positive. Ito. Dito naman sa kabilang side. So, ayan. Ganun lang kadali ikabit yung ating wire. Huwag nyo lang pagbabaligtarin. So, testingin natin kung hindi natin nabaligtad. Pag nasunog to, ay di baligtad. So, wala namang umusok mga ka-DIY. Ayan. So, okay yan. Walang umusok. Ngayon, ikakabit na natin yung ating wire papunta dito sa ating terminal. Ikabit na natin mga ka-DIY para maipwesto na natin yung BMS. Tanggalin ko muna ulit, tapos mamaya natin ipwesto to. Dodoblehin ko na lang mga ka-DIY. Ang gauge nito ay 14 ata. 14. So, dodoblehin ko para sure, mas makapal. Ito lang kasi yung available kong wire dito sa bahay. So, para madaling technique pag naghihinang kayo mga ka-DIY, di ba nilagyan ko na kagad ng soldering lead? Tapos ito, lalagyan ko na rin. Yun yung technique dyan para madali kayo maghinang ng wire. So, syempre, ititint mo na to. Tapos, dapat, mainit na mainit ang ating soldering iron para swabing-swabe yung paghihinang natin. Sa mga nagtatanong, ano yung soldering iron ko? Ayan po, si Inco. Inco, baka naman! O, diba? Hindi pa sila nag-i-sponsor, buti pa si Banggood. Oh, ayun, ganun lang kadali mga ka-DIY. Nalusaw na lang siya, didikit na yan. So, main positive. Next naman is yung main negative. Wala na akong black, red na din yung gagamitin ko, pero ayun, kung may black gamitin yung mga ka-DIY. Wala lang akong available kasi baka mamaya malito kayo, mabaligtad nyo yung kabit, sayang. Baka masira yung inyong battery. Yon, ganun lang kadali mga ka-DIY. Ngayon, ipupwesto ko na to, medyo mahaba kasi itong wire, ipupulupot ko na lang para malinis.
Pero bago to, pang last na yung active balancer. Testingin muna natin yung fit. Mag-iingat tayo, wag nyong pag-shortin yung positive at negative. Wala tayong BMS mga ka-DIY. Walang magpo-protect sa inyo or sa battery. Once nakabit na natin yung battery, ayan, medyo mahirap lang siya ihinang. Pero pag nag-success, lagyan nyo lang ng insulation para sure na walang mag-short. So, ganyan na siya. Matatakip na natin ng ganyan. Ikabit na natin yung active balancer. Yun nga pala yung pinakamahirap na part, yung paghihinang nito. Yan yung pinakamahirap. Ikabit natin. Suksok muna natin. Yan. Tapos, pwesto natin sa gitna. May space naman sa gitna eh. Yan. Tapos, pag nasara mo siya, o diba? Swak na swak naman mga ka-DIY. O yan. Try natin i-charge ng may active balancer mga ka-DIY. Gamitin natin itong smart charger ko. Ayan. So, ginagamit ko ito pang charge ng mga battery. Iba-ibang type. Pwedeng lithium, lead acid, or LiPo4. So, napaka-helpful ng charger na to para sa akin mga ka-DIY. Solid na solid. Gamit na gamit. Isi-select mo lang yung battery type. Ayan. Tapos, ikabit natin. Negative at positive. Yan. So, charging na tayo mga ka-DIY. So, kung magkaroon man ng imbalance, so dapat mag-activate yung ating BMS. Malakas ah. Okay naman po, no? Kaya. May voltmeter po kayo dyan? Wala, Wala ano eh, hindi makakita.
Malakas po to kasi marami po yung nakalagay na battery dito eh. Doble yung capacity po yun. Daddy, isa pa nga po. Isa lang? Apo, isa pa. Try lang po natin. Normal naman po. Okay lang yung start niya. Hindi hirap. So, Hindi na yung iba. At yung kapatid na rin na kumukundap yan. kumukindap po kapag ano? Pag-grazing lang. Ah, O, yan eh. Hindi. Malakas. Tapos eh, sa